Sabi nung commentator, yung vertical hands na ganyan na napalo niya pa na pag ganun. Although, Kaya ko din yun eh. iba yung gina. Parang daliri lang binagalaw mo. Iba yun. Eto na nga, si Alex, congratulations. Alam mo, pinanood ko yung Tita Max, yung, Diba? yung highlights ng game niya. Yun din pinanood ko kasi syempre tamad tayong manood ng buo. Pinanood natin yung mga kinolate na lang Yes. na At mga saka, videos. Isa dun sa... Siguro nakrushan mo si no? Sino ba? Si Silang Alex? dalawa, Mang Kanor. Di crush ko yung isa, si 31 na yun eh. Si Ay. Alice Bata, apo ko na yan eh. Ako 31 na yung police. Oo. Kaso mas astig ba yung mukha sa akin? Oy. Kasi yung sulit yung katawan eh. Siyempre, ba naman? Batak na batak. Pero nag-trending talaga yung Dennis Rodman style ni Yun! Alex Yung Yala. hinabol niyang... Tapos yung sabi nung commentator, yung vertical hands na ganyan na napalo niya pa na pag ganun. Although... Kaya ko din yun eh. Iba yung gina. Parang daliri lang binagalaw mo. Iba yun. Nag-trending yun. Ang daming lumabas na meme ngayon sa internet. Diba? Nilagay yung mukha nila. Oo, Malupiton nilagay yung Malupiton. Pati si John Mark Gon. Oo, di ba Oo. nilagay? Nga Alex Kabagnot daw Grabe, siya. Alex. Grabe. Palakpakan po natin isang standing position para kay Alex Yala. Ang galing ng apo ko talaga. Ang galing ng pamangking ko. Parang hindi kayo hawig, mas hawig kami, Chinita girl eh. Ayaw na naman talaga. Mas hawig kami ni Chinita girl. So, sabi nga niya, sana maging inspirasyon din siya sa mga kabataang Pilipina. Well, ayan na. Hindi naman expose ang tennis sa atin. Mostly Oo. mga rich kid lang naglalaro ng Correct, tennis. Pero correct. ngayon, na-open na sa mga Pinoy na, maganda Siya, rin chinaga pala. siya ng lolo niya eh, no? Oo. Chinaga talaga siya. Tapos dati pa-picture pa lang siya kay, yung kalaban niya? Kumpare ko yan. Ay, yung kalaban niya? Oo, Si pa-picture. Iwa. Oo, si Ay, Iga pala. Iba yung chicks. Si Iwamoto pala. Hindi ba pala yun? Oo, dati pa-picture lang siya kasi doon. yun eh. Oo, Dating kilala champion. champion eh. Pero ngayon, kasi isa sa prestiyosong Nakakatawa na tournament ng kahit, Wimbledon. na kahit buntis siya, nakakalaro siya, di ba? I'm so proud of you, Alex Gonzaga. Bakit siya? Iba Alex. Sino ba? Alex Iyala. Alex Yala pala. Hindi pwede Sorry, maglaro sorry, yung sorry. buntis. Kasi mga malapit na mga anak. Si Alex Yala. Si Alex Gonzaga. Si Alex Kabagnot. Ang galing niya ang galing niya mag-tennis. Yung tennis player. Si Alex Iyala. Si Alex Calye. Ay mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.